Hey everyone! Sa tutorial natin ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-set ng custom chat theme sa Messenger gamit ang sarili mong litrato sa 2025. Una, buksan ang iyong Messenger app at pumunta sa chat kung saan mo gustong baguhin ang tema. Itap ang pangalan ng contact sa itaas para buksan ang settings ng chat. Ngayon, itap ang theme sa pinakabagong 2025 update. Makakakita ka ng bagong option na tinatawag na custom theme o upload photo theme. Itap ito at bubuksan ng Messenger ang iyong gallery. Piliin ang litrato o wallpaper na gusto mong gamitin bilang background ng iyong chat. Maaari mo ring ayusin ang mag-crop or i-preview bago i-apply. Pagkatapos mapili ang iyong larawan, itap ang apply. Agad na mag-a-update ang iyong chat gamit ang custom theme mo at makakakuha rin ng notification ng kaibigan mo na nagbago ka ng tema. At iyan na, nakapag-set ka na ngayon ng personal na custom theme sa Messenger gamit ang sarili mong litrato. Kung nakatulong ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at mag-comment para sa mas marami pang tips sa Messenger.